Oh yeah, by the way, makarating ako sa New Jersey 12:25 ata, 12:05 ng umaga na. So it's gonna be a long fucking ride, bro. Hello Vlogs fam, welcome to another video. Pag bago ka dito, make sure you hit the subscribe button, pati na din yung notification bell. Yeah, huwag nyo kalimutan din i-follow yung Spotify playlist ko, link in the description down below. Yung mga kantang nandun is yung mga kantang magagawa ko, pati na din yung mga kantang pinoproduce ko. So yeah, pag hindi nyo alam yung mga ibang kanta ko, at saka yung mga ibang kantang pinoproduce ko, just follow the playlist, man, para maging updated kayo palagi kasi, yun nga, every month may bagong kanta akong isa. So yeah, pag di kayo updated sa mga ibang social media ko, so just follow the playlist and you're gonna be updated to anything, okay? And then yeah, let's get to the video. Yun man, tapos na tayo sa issue. Dito na tayo ulit, vlogging na tayo ulit. Dito ulit ako kasama yung bag na ganito. You know what that means, bro? We're collabing again, we're traveling again. Pero si Nick Makino ulit yung kakolab ko. Welcome back, Nick. Bumalik siya dito, I mean, nung July 6. And pinagsabihan niya ako, pinagplanuhan na namin to mag-meet up kami like it's been a while na, like weeks siguro before siya pumunta dito. Pero yun nga, pinaplanuhan ko to, like pamadalian lang din, like na-surprise ngayon din yung employer ko, but daw alis ako for like a weekend. So it's good na din na na-tsempuhan ko din na pwede pala. So alis ako for like the whole weekend and then babalik sa DC this Monday, which is good. Kasi it's gonna be 2 whole days na makasama kami ni Nick Makino. So it'll be good. Pero problema natin ngayon is bus. Kasi pag mababas ako, nilate na ako. So I'm gonna take an Uber. Pero sindi muna tayo dito and shit para safe yung travels natin, you know. Pang good vibes and shit. You know, you already know, bro. So I'm gonna go, Raheem. Nice to meet you. Man, probably nice gonna to see meet you. you, man. Nice. I'm probably gonna see you here, like in the hallway and all that. You'll see me again. Hit me up on Instagram if you have it. We're gonna connect. Just Okay. talk me there. That works. Yeah. Yeah, my number is, I think, is on my card as well. Okay. I'm not sure. But yeah, man, nice Man, talking with you, okay? enjoy yourself, man, and keep doing what you're doing. You as well, bro. You never know who's watching. Good luck to us. Yeah. Good luck to us. More power, okay? Not harder, but smarter. Yeah, work smart. So, never mind. Di ako napagsindi kasi may nakausap akong tao, which is good. Talking to people is always the best, bro. Learning some shit, their perspective and all that. Pero, yeah. May nakausap akong tao kaya di ako pag-smoke. Probably gonna smoke na lang pag na-drop off ako. Fuck it if may police doon. So, yeah. Uber says 1 minute. Parang di ako makapag-smoke Tangina. Daming tao dito. Tapos may police pa sa loob, you know. Kita nyo ba ako? Ayun, nawawala yung bus ko, man. Hindi ko alam saan pupunta. Yeah, dito na ako. Dito yung bus. Dito yung parking ng mga bus. Dito kami pumunta ni, shoutout sa kaibigan kong si shoutout sa kaibigan kong si Josh. Magkita-kita ulit kami ni Josh doon sa New Jersey kasi nandun din siya. Bibisitahan niya yung mga pamilya niya doon. So yeah, kita-kits tayo na. Hi, dito na nga tayo. Dito na nga ako sa likod para safe. Shit. Ang init dito, man. Buti nga naka $15 pa ako sa Uber and shit. Instead of paying 25. Inantay ko kasi kanina maging bubaba siya. Kasi kanina 25. So yeah, we're lucky, bro. Tutulog na lang siguro ako. Oh yeah, by the way, makarating ako sa New Jersey. Currently it's 3:48. So makarating ako ng New Jersey 12:25 ata, 12:05 ng umaga na. So it's gonna be a long fucking ride, bro. Shit. Alright, man. Nasa New York na ako. Kakarating ko lang dito like mga 10 minutes, 20 minutes ago.
So, supposedly, 2 hours ako mag-antay dito para sa bus, pero chinat ko si Nick Makino na magkita-kita na lang kami dito, kunin nila ako dito. Kasi New Jersey is malapit na sa New York, so it's just gonna be like an hour mostly, tops, pag bus. So, I just texted them na, you know, kukunin na lang ako dito. So, sabi nila okay lang naman daw, tapos malapit na sila, kaya pumunta na ako dito sa taas ng bus station. And there are a lot of scammers there, bro. Maraming scammers dito. They're trying to help you on something, pero they're trying to actually get some money. Pero, you know, sabi ko, excuse ko is, I'm really sorry, bro. I don't have cash because of COVID, so big fucking brains, bro. Tsaka pala, kilala niyo si Josh, diba? Yung sinabi kong kaibigan. While I was in the bus, I was texting that guy. Sabi niya hindi na siya matutuloy na mag-hangout. So, sorry man, babawi na lang daw siya, sabi niya. Kasi something's happening sa pamilya niya. May nagkasakit daw, may lagnat. Yung isang membro ng pamilya nila. Kaya di sila natuloy. But yeah, we're just gonna have fun though. We're gonna make music, make some bangers. I don't know what's gonna happen. Like always, I don't know what's gonna happen. I know something's good is gonna happen, that's it. But, you know man, the belief that something is good is gonna happen, eh yung nagpupush sa aming mga musicians, artists sa studio para gumawa ng fire shit, bro. The what if, yung what if nga, yung sinasabi ko sa last video. Yung what if, bro, yung what if. Kita-kits na lang mamaya pag ano, nakita ko na sila Nick. Okay, dito na sila G. So, nakalabas na ako ng bus station ulit. Pero, paantay na lang ako dito kay Nick Makino. Nasarap ako ng dito. Basically, bangko. TD Bank, Citibank. Antayin ko na sila dito, man. Ito yung mga tunay na kaibigan, yung pipick upin ka. You know what I mean? Yeah, bro. Fuck that shit, bro. Hinahanap ka namin. Kamusta? Sheesh! Bro, bigat, man. Gay! Laki ng bato. Extra na yan. Kamusta? Balita. Ayos lang. Gang! Hindi na ka pa pala nandito. Hindi, kanina lang, mga 30 minutes ago. Kala ko 12 ka pa nga ito eh. Ano saan ba dito? Kala ko may handle dito, gago eh. Willie! What's up, man? What's up? Willie! Naghanap ka ng handle. Sarap tayo. Gang! Hindi nakapunta si ano eh. Josh. Ilag. Takot. Saan ba siya? Virginia. Virginia. But DC, mas malayo. Umulan ba dito araw-araw? Tayo. Bad times. Hindi na ba nakapunta dito? Dito? Yeah. Sa inyo? Welcome to my crib, bro. Welcome to my crib. Tang ina man. Gamit ko. Thank you. Stig, gago. Ayan na. Picture na nga ito, pre. Picture lang tayo. Astig ng setup ah. Ha? Astig ng setup. Lupi. Naulan? Uulan. Hindi ka talaga nagtatagalog. Tagalog. Tagalog ito ko. Pero fluent ka mag-ano. Fluent ka Tatanong ko to. mag-Bisaya. Ha? Fluent ka mag-Bisaya. Oo. Pati Tagalog din.
Yeah? Fluent ka rin. Yung sabi ko mo. Hindi ko alam eh. Yung naalala ko nasa joy niya. Dira pa yun eh. Yung grind. Itong birit ng tama lang din yun dun eh. No? At yung tama ko nun yung ano eh. Yung concert. Yung tama lang. Pero yun oras ba yung concert? Di ba ba tayo late? Bago no, katala. Kumain ka naman. Hindi pa. Ay, may pagkain dyan. Para Ano rice. ba babawin sa para sa Oh, beer. Ano, vodka. Party rito ah. Ay, man. Good fucking morning, bro. Ito pa yung kaibigan ko si... Kalimutan mo pangalan mo, man. Kasi sila mo na. Santiago, pre. Santiago. Sorry kasi we're smack shit kagabi. So, hindi ako nakapag-outro. So, yeah, umakan na ngayon, man. Numating kami dito mga around 1. I tried to make a beat. Pero inimbita ako, hindi makina mag-chill na lang sa taas. And then, natulog na lang kami. So, yeah. Ito yung, end of the vlog muna dito. Next video is gonna be us making beats, making songs, bro. So, yeah. Shout out to Omsim Lifestyle, man. I'm gonna link their YouTube channel, bro. I'm still smacked, bro. Down below. Bro, I'm oily as fuck. But, yeah. Peace. Like, share, subscribe. All love. In the end, like I said, salamat sa mga taong sumuporta din sa sa video yung ginawa ko. Ito sa mga isang taong sumuporta sa video. Sabi niya, ang tagal na ng yung video matapos. But yeah, salamat sa mga taong nanonood, nag-message sa akin. Yeah, all love in the end, man. Peace. Say's about to flex.